Kasado na ang preparasyon para kinligligan parol ngayon banunga aganapan kin December 13. Pakibalwan tala ring preparasyon king report ng Patricia Mamango. Formal neng binuklat ang Giant Lantern Festival 2025 Ketiking Heroes Hall, Ciudading San Fernando. Kayag na ning pamanumpisan ning mumunang aldo ning Disyembre. Peni muna ning GLF Foundation Committee ng opisyal pa magpasinaya. Kayabe, din na Mayor Vilma Caluwag at ring miyembro ning Sangguniang Panlungsod. Kailangan safety first. Karen po mamundukan, karen po kayabe tamo, Giant Lantern Festival. Again, po safety first, iya pong priority tamo. Uli po rin kaya tamong parol, siguradong mga sandig na lang. Full support laketi din na councilors Ate Kay Pineda at Reggie G4 David. Chairperson po ng Committee ng Tourism. Maraming salamat po sa pagsuporta nyo, kayo mga media, sa mga stakeholders, lalo na po sa mga kapitan na nandito, mga department heads na nandito. Kami po, bilang po kami ay 100% at lampas po ang aming suporta at tunay po inggalingan ng Ciudad San Fernando bilang capital tamo po kay Giant Lantern. Bagong tao, tagalong pa rin kayo po, San Fernando, baka ka lang Giant Lanterns. So, ikaw po may prepare kayo ikaw po mami pag-asa, ikaw mami saya, kaya ng Pasko. In spite na po ninyo po na pagdaan ng Pilipinas. So, palakpakan tala po, ay lalo-lalo rin mag-participate na pulo. Inanunsyo kay programa ring manimunang aktibidad para king 117th edition ng festival kabilang yung pekaan tabayanang Ligligan Parul. Aganapan king December 13, King Robinson Star Mills, Pampanga. And we look forward for December 13 and as per our final meeting on December 2 and it looks like everything is on track. Ang mga parol natin, almost nasa testing period na sila malamang at yung mga site preparation, ongoing na rin. And yung sa safety, tulad ng report kanina, so everything I see na on track lahat ng schedules. Genapan ng press conference nung nukaring pisa biyan rin plano para king physical arrangement. We have a total of more than 400 strong incident personnel, security personnel, medical personnel, fire suppression personnel, and of course volunteers coming from our partners, force multipliers, and accredited community disaster volunteers. Traffic management. As to the traffic, again, we'll be employing the same traffic management plan as last year po. Kaya naman po, going to the main area, wala po rin maging access namin. It's one is yung siya Bansac Avenue, and then naman pwede naman po yung Barangay San Jose via the subdivision po ng East Gate, pwede po gamitin ito. Ating ipatupad ang regulasyon para king seguridad ning selebrasyon. Kawani king kompetisyon, bida mo naman ning exhibit daring higanting parol maniba December 14, 2025 hanggang January 1, 2026. Alayong ipakit ing sining at tradisyon ning kilalang parol San Fernando. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.